Ang aswang sa Barangay Tinago. Sa liblib na bahagi ng Barangay Tinago sa probinsya ng Capiz, may isang maliit na lying-in clinic na bagong bukas. Dito nagtatrabaho si Midwife Lorna, kilala sa tapang at malasakit sa mga ina na nangganganak, kahit hating gabi. Noong gabi ng ika-31 ng Oktubre, habang malakas ang ulan at kumikidlat, may dumating na mag-asawang nagmamadali. Nangganganak daw ang asawa, si Mira. Agad silang pinapasok ni Lorna, at matapos ang ilang oras ng pag-iri at dasal, ligtas na naisilang ang sanggol, isang malusog na babae. Ngunit may kakaiba sa gabing iyon. Sa labas, tila may mga kalusko sa bubungan, mga yapot na parang hayop, at may naririnig na mahina ngunit nakakapangilabot na tawa. "Huwag kang matakot," bulong ni Lorna kay Mira. "Basta huwag mong iwawalay ang bata sa dibdib mo." Lumipas ang ilang sandali, naputol ang kuryente. Nagsindi si Lorna ng kandila. Sa ilaw ng apoy, nakita niya sa bintana ang isang pares ng pulang mata na nakasilip, mata ng isang aswang. Agad niyang kinuha ang buntot pagi na nakasabit sa dingding, isang lumang pamana ng kanyang ina. Pinagaspas niya ito sa paligid habang paulit-ulit na sinasambit ang orasayon na panlaban sa mga nilalang ng dilim. Ang aswang ay lumipad palayo, ngunit iniwan nito ang malagkit na laway sa bintana, tanda ng pagkadismaya at galit. Kinabukasan, nag-ikot ang mga tanod at residente. Maraming nakakakita ng mga bakas ng paa ng hayop na parang tao, papunta sa isang lumang bahay sa dulo ng barangay, ang bahay ni Aling Cora, isang matandang babae na matagal nang pinaghihinala ang aswang. Pagdating nila roon, sarado ang lahat ng bintana. Ngunit sa loob ng bahay, may narinig silang iyak ang parang sanggol, mahina, paulit-ulit, at unti-unting naglalaho. Nang buksan nila ang pinto, wala na si Aling Cora. Sa sahig, may naiwan na pulang basahan at itim na balahibo. Mula noon, tuwing may nangganganak sa Barangay Tinago, laging may nagbabantay sa gabi. Sinasabing sa tuwing humahampas ang hangin at naririnig ang alulong ng aso, nasa paligid pa rin si Aling Cora, naghihintay ng pagkakataon na makadampot ng sanggol na hindi binabantayan. Ang aswang sa Barangay Tinago Part 2. Ang pinagmulan ni Aling Cora. Matapos ang gabing iyon, muling bumalik ang katahimikan sa Barangay Tinago. Ngunit hindi nagtagal, muling umalangaw-ngaw ang mga bulong-bulungan, may bagong panganak na nawala sa kabilang purok. Sa tabi ng duyan, tanging bakas ng kuko at amoy ng asupra ang naiwan. Muling napag-usapan ang pangalan ni Aling Cora, ang matandang laging nakaitim, nakayuko kapag nagdaraan sa kalsada, at bihirang makipag-usap sa kapitbahay. Pero ang hindi alam ng marami, may madilim na pinagmulan ang kanyang sumpa. Ang simula ng lahat, bago pa siya tinawag na Aling Cora, siya ay si Corazon de Matulac, isang mabait na hilot at albularyo. Noong kabataan niya, tinutulungan niya ang mga buntis sa panganganak, at dahil sa kanyang kabutihan, mahal siya ng mga tao. Isang gabi, may dumating na estrangherang babae, buntis at halos mamamatay na. Dinala ni Corazon sa kanyang bahay at tinulungan itong manganak. Ngunit nang isilang ang bata, hindi ito tao, balat nito'y parang kulay abo, may mapupulang mata, at malamig na malamig ang katawan. Bago pa man siya makariyak, biglang nawala ang estranghera, iniwan ang kakaibang sanggol sa kanyang mga kamay. "Alagaan mo siya, Corazon," may boses na nagmula sa dilim. "Kapag tinanggihan mo, ikaw ang magdudusa." Mula noon, nagsimulang magbago ang buhay ni Corazon. Lumalakas siya tuwing gabi, ngunit humihina sa araw. Lagi siyang ginugutom, lalo na kapag may naririnig na iyak ng bata. Hanggang sa tuluyang sumuko siya sa sumpa at naging nilalang ng dilim, isang aswang na nangunguha ng bagong silang. Ang pagbabalik, sa kasalukuyan, akala ng mga taga-barangay ay tuluyan nang nawala si Aling Cora. Ngunit isang gabi, habang nagbabantay si Midwife Lorna sa klinika, may kumatok sa pinto. Pagbukas niya,
Isang matandang babae ang nakatayo, nakaputi, at nanginginig. "Maawa ka, tulungan mo akong manganak," sabi nito sa mahinang tinig. Nagulat si Lorna. "Kayo po ba si?" Ngunit bago pa man niya matapos, pumasok ang hangin na sobrang lamig, at biglang nagsara ang ilaw. Sa liwanag ng kandila, nakita niya na nagbabago ang anyo ng babae. Humahaba ang mga kuko, lumalalim ang mata, at unti-unting bumubuka ang bibig na may matutulis na ngipin. "Matagal kitang hinintay, Lorna," bulong ng matanda. "Ang dugo ng iyong ipinanganak ang magpapalaya sa sumpa ko." Ngunit hindi nagpatinag si Lorna. Kinuha niya ang buntot pagi, sabay dasal ng Latin ong orasayon na itinuro ng kanyang lola. Muling sumiklab ang liwanag, at sa tindi ng dasal, nagsimulang umusok ang katawan ng aswang hanggang sa ito'y maglaho na parang abo sa hangin. Pagkatapos ng insidenteng iyon, natagpuan ni Lorna ang isang sanggol na natutulog sa sahig, walang ina, walang ama. Naisip niyang ito marahil ang anak ng sumpa, ang huling bakas ni Aling Cora. Lumipas ang ilang taon. Lumaki ang bata sa ilalim ng pangangalaga ni Lorna. Mabait, tahimik, ngunit sa tuwing sumasapit ang Andes, laging umiiyak tuwing gabi, at sa kanyang mga mata may munting liwanag na pula. Ang aswang sa Barangay Tinago Part 3. Ang bata sa anino ng sumpa. Lumipas ang 10 taon mula nang mawala si Aling Cora. Tahimik na ang Barangay Tinago. Wala nang nababalitang nawalang sanggol, at ang dating takot ng mga tao ay unti-unting napalitan ng kapanatagan. Lumaki sa ilalim ng pangangalaga ni Midwife Lorna ang batang babae na pinangalanan niyang Maya. Magalang, matalino, at tahimik na bata. Pero may kakaiba sa kanya, hindi siya nagkakasakit, bihira siyang kumain, at tuwing bilog ang buwan, nagiging mapula ang kanyang mga mata. Ang mga palatandaan. Isang gabi, napansin ni Lorna na nakaalis si Maya sa kanilang bahay. Sinundan niya ito hanggang sa may kakahuyan sa likod ng barangay. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang batang nakatayo sa gitna ng damuhan, nakatingala sa langit. "Maya," tawag niya. "Bakit ka nandito?" Ngunit nang humarap ang bata, natigilan si Lorna. Mapula ang mga mata nito, at ang boses ay hindi na parang bata, malalim, malamig. "Nay, naririnig ko po siya," bulong ni Maya. "Si Lola Cora, tinatawag niya ako. Sabi niya, may iniwan daw siyang kalahati sa akin." Biglang umihip ang hangin. Sa paligid, nagsimula ang mga alulong ng aso, isa-isa, mula sa malalayong bahay. Ang mga ilaw sa barangay ay kumurap-kurap. "Maya, umuwi tayo," sigaw ni Lorna, sabay hagot ng buntot pagi. Ngunit nang igalaw niya ito, tila walang bisa, parang natutunaw sa hangin. Mula sa likod ng puno, lumitaw ang anyo ni Aling Cora, hindi na bilang tao, kundi itim na aninong may pakpak. "Ang dugo ko ay dumadaloy sa kanya," sabi nito. "Hindi mo siya mapipigilan. Ang sumpa ay hindi nagtatapos sa pagkasunog ng laman, kundi sa pagpapatuloy ng dugo." Ang pagpili ni Maya. Nanginginig si Lorna ngunit hinarap ang anino. "Kung totoo yan, hayaan mo siyang mamili. Hindi mo siya pag-aari." Tahimik si Maya. Lumapit siya kay Lorna, humawak sa kanyang kamay, at tumingin sa anino ng kanyang lola. "Lola, ayoko maging kagaya mo," sabi ng bata. "Gusto kong mabuhay bilang tao." Ngunit bago pa man makalapit, hinigop ng anino ang bata, isang iglap ng malakas na hangin, sabay pagliyab ng mga dahon sa paligid. Sigaw ni Lorna ang huling narinig bago siya nawalan ng malay. Ang umaga ng Andes. Paggising ni Lorna, maliwanag na. Nasa tabi niya ang buntot pagi, itim na parang nasunog. Sa labas, mga tao ang nagkakagulo, may nakita raw na malaking ibon na lumipad sa langit bago sumikat ang araw, at sa mga bubungan, may patak ng dugo. Ngunit sa kanyang tabi, nakahiga si Maya, mahimbing na natutulog, walang galos, walang bakas ng sugat.
Niyakap niya ito ng mahigpit, habang pinagmamasdan ang mukha ng bata. Sa pagitan ng mga pilak mata ni Maya, may munting bakas ng pulang sinag, mahinang-mahina, ngunit buhay. Makalipas ang ilang buwan, muling nagbukas ang lying-in clinic ni Lorna. Normal na ulit ang takbo ng barangay. Ngunit gabi-gabi, bago matulog si Lorna, palihim niyang tinatakpan ng buntot pagi ang duyan ni Maya. Dahil sa tuwing bilog ang buwan, naririnig niya sa dilim ang boses ng isang babae na pabulong na nagsasabi. Mas mahigit, hindi natatapos ang dugo. Sa bawat iyak ng bagong silang, may panibagong gutom na nagigising. At sa malayo, may isang pulang mata na nakamasid sa kanila, hindi galit, kundi naghihintay.